Good morning. Panibagong vlog, panibagong kanya po tayo. Pang part 4 to, pang part 4. Naglilinis ba yun? Namusili mo na? Aray, pandumi, dumi. Linisin mo ito yan. Aray, pandumi. Sagad mo. Kaya yung mga alak. Sa makina. Ano? Washer. Dito yung walang troll dito. Walang anak. Dapat ni-request yun para kabot. Walang yung troll yun. Meron ito magkabit kasi ng bulkan pag gano'n. Walang anak din. Kuan yung palita, yung kuan yung spatula. Parang tanggal ka diyan. Ay, talagang pag di mo kaya ng kunya spatula, bilis lang yan, kutkutin. Ano? Dulis kantuhan. Wala na. Linis mo na. Ano pati din sa lalim, dumi. Grabe dumi yun. Dapat palang dala natin yung karwas. Mas yung filter. Hangin na pala yan. Strainer. Dumi. Control sing motor. Ayan guys, kakabit na lang. Saka yung pump, tingnan natin to.